Kapitan, Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Neurobion, Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaxan! Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaxan. Aaray pero di bibigay! Isang Alaxan FR, tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaxan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, Kulugilawas, Sipon at Ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol. Siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapt in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor.
Salamat Panginoon sa iyong bunda. Misyon kaloob sa aming puso, aming sarili ang handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami. Gusmarhay na hapon sa Indogabos mga tugang. Welcome once again sa satuyang programa na Marhay na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ng University of Santo Tomas, Legazpi. Kumusta po kamungunyan aldaw ning Webes, ika-3 ning bulan ning Hunyo. Ano? Mga tugang sana yang kamo sa maray na kabugtakan, baga wara na subag yung Dante. Maray nga ni, taday nagtama sa tuya man. Ano? So talagang importante mga tugang na nailigtas tayo. Ano? So anyway mga tugang, magkairibahan kitang unya na hapon, igwa na naman kitang magayon na pag-uurlayan. Lalong-lalo na ini sa marhay na bareta ning kagurangnan. Yan ang sa tuyang talagang pinag-uuralan araw-araw, araal daw sa tuyang pig-uulayan ang mga tataramon ning kagurangnan. Ano? Bako sa lang tataramon ning tawo. Ano? Kasi kadaklan baga ang pigdadahong taso, tataramon kang tawo. Bako sa tataramon ning Dios. Bako sa tataramon ning kagurangnan. Kaya nga, igwa akong tinatao, araal daw sa Indo, ang marhay na bareta. Ano? Ang marhay na bareta. Siyempre, ano bang mga marhay na bareta? Ay, marhay na bareta na nakapagpapakusog sa tuya. Bako nakapagpapaluya sa tuya. Ano? Siyempre, kita ay gusto magtaon ng marhay na bareta. Iyan, mga tugang. Anyway, bago kita magdagos ka sa tuyang programa, mga tugang, inaanyayahan ko kamo na sabayanin do ako, ibahanin do ako sa pangajion. Okay, mangaji kita. Okay, mga tugang, uni sa tuyang pangajion. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong galinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pamahal. O Birhen ng mga Birhen, na naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At mahal na Birhen Maria, pakiabot po ninyo, pakisabi po ninyo sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na bendisyonan niya po ang DCGB, ang himpilang ito, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga tumutulong at mga nagtatrabaho, at lalong-lalo na ang mga tagapakinig ng DCGB, na iligtas niya po kami sa anumang kahirapan, kapighatian, anumang kasalanan, anong kapahamakan, at lalong-lalo na sa sakit ng COVID-19, upang kami patuloy na makapaglingkod sa pamagitan ng paghahatid ng mabuting balita, ng katotohanan at ng kabutihan. Tulungan niya po kami sapagkat wala kaming magagawa kung wala siya na aming tagapagligtas. Iningi po namin ito sa tulong mo, mahal na Birhen Maria, na ina ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, mga tugang, magayon na naman sa tuyang pagkurulayan at gusto kong batiin, of course, si Manay Ampi, sila Alan na nasa Manila, and of course, si Edeline Bulante, sabi niya, marhay na hapon, Father Butch, watching from Sugod, Bakakay, from Lilia Bulante. Pwede po maghagad ng cellphone number mo, okay? Ang cellphone number ko ay sa Sun or Smart Talk and Text 0925-811-3851. O, tama yan para makapagbahagi ka naman na Edeline, ano? O ay Laila, ano? Sa gusto mong
i-share lalo unyan sa tuyang pag-uurulayan. Ano? Ang pag-uurulayan kasi ngunyan, siyempre hango yan sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 12, talata 28 hanggang 34. Yan mga tugang. Kaya araw daw, digdi sa DCGB, madadagog talagi ang marhay na bareta. Permi iyan. Ano? Ini ang marhay na bareta ngunyan. Kaya gusto yung basahin ko ang marhay na bareta. Manunood kayo ni mga tugang sa ano talaga ang dapat ang gibuhon sa buhay. Yan. Alam mo, aral daw kita ay nagigising o nagmamata. Pero pagkagising mo sa pagkaaga, ano kaya ang nasa isip mo primero? Ano? Yan, yan. Ang importante, ang sasabihin ko sa inyo mga tugang, inihuman ng God. God bless me. God bless them. Okay? And ito, sabi, and deliver me from any evil of today. Kasi, data aram mo ano mangyayari. Tandaan natin, data aram. Kahit may plano kita kunya na aldaw, kunya na Webes, may plano kita kumasain kita, anong gigibuhon ta, pero data talaga gaano aram pa iyan. Pero dahil tayo ginigiyahan ng Diyos, na kita inibahan ng Diyos, magigibuta ang gabos. Kasi nga di bagang imposible sa Diyos, pakuniyo? Bako mayong imposible sa taong nagtutubod, daing imposible. Pero sa mga taong palagi nagdududa, hindi ko yata pwede yan, hindi pwede, imposible yan, hindi talaga magigibo. Tapirmisa ang isip ka, negatibo. Okay? Negatibo. Sabi nga igwa sa medisina, minsan yung tinatawag na placebo effect. Okay? Placebo effect. Miski actually, bako man gamot na binigay sa kanya, pero sabi niya, ay gagaling ako nito eh. Gagaling ako dito sa gamot na ito eh. Dok, injectionan mo ako. Wala naman talagang sakit siya. Ang ginawa ng doktor, in-injectionan siya, pero hindi naman talaga gamot ang in-injection. Alam mo, gumaling baga, kasi nga, yung tinatawag natin placebo effect, hindi nocebo effect. Okay? Hindi negative. Kaya importante mga tugang, mag-isip permi kita ng ikakarahay. Kaya inang programa tayo, marhay na hapon. Sa pag-urulayan ta ang ikakarahay at gibunta ang ikakarahay. Ano? Yan importante. So, yan mga tugang ang sa tuyang pag-urulayan nga ni kunyan, ayon sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter 12. Chapter 12, verses 28 to 34. Okay? Gusto mong basahin ko para at least igwa ka muna ng ideya kung ano ang satuyang ano yan, kataramon ng kagurangnan. Kayo nun eh. Ano mga tugang ang pinakamahalagang tugon? Ano talaga ang pinakamahalagang tugon? Kasi sa pagkaaga, sabi ko nga sa bago, importante yan, pagkagising mo, igwa ka na kagad ng tinatawag nating goal. Okay? Meron ka ng gustong gawin. At siyempre, ang unang gawin pagkagising ay magpasalamat sa Diyos. At pagpapasalamat sa Diyos, tinatawag natin na bless yourself. Okay? So from time to time, okay, bless yourself. Actually, magayon yan, ugaliin natin yan mga tugang. Every day, pagkagising, okay, sabihin mo sa sadiri mo, bendisyonan ka ng Panginoon. Okay? O kunyari, i-personalize mo pa. Okay? Sabihin mo sa diri mo. Sa sadiri mo, sabihin mo, Boots. O anong pangalan mo? Kunyari, Ampi. O halimbawa, Edeline. Or Lulu. Or whatever. Ang pangalan sabihin mo, or Patrick. Sabihin mo, bless you. Yan. Pagkatapos, i-bless mo din ng iba. Kasi sabi nga, ini ang tunay na pagkamuot. Kung mahal mo ang Diyos, dapat mahalin mo rin ang iyong kapwa. Yan. Yan ang sa tuyang babasahon na Ebanghelyo. Okay, basahon ko mga tugang.
Igwa duman ning sarong paratukdo kan katugunan na naghihinanyog kang urulay. O, nadawag ta ha? Naghihinanyog kang urulay. So, nag-urulay-ulay sinda. So, ibig sabihin, na nag-urulay-ulay, may pinag-uulayan. Okay? Nag-urulay-ulay sinda. Ining saro nini, para tukdo kang katugunan. So, pwede siyang lawyer. Okay? So, in other words, pwede siya ay estudyante na may aram tungkol sa katugunan, tungkol sa batas, tungkol sa tinatawag natin law o regulasyon. Okay? Batas. Okay? Yan, manunugod yan mga tugang sa batas. Okay? Yan, nagdadangog siya. Naginanyog kang urulay. Nahiling niya na marhay ang mga simbag ni Jesus. Kasi mga tugang, ining sarong paratukdo ning kagurangnan, ay ning katugunan, nadangog niya so urulay ni Jesus saka kan mga Saduceo. Okay? Nahiling niya na marhay ang mga simbag ni Jesus sa mga Saduceo. Kang nagdulok man siya kay Jesus, dangan naghapot. Yan. Alam mo, sabi ko mga tugang, okay naman ang maghapot. Pero dapat ang paghapot dahil kita naghapot, parang siluin yung tao o parang itetempt. Kundi gusto kitang matuto o gusto tang aramon o malaman kung talaga, ano ba talaga ang katotohanan. So yan mga tugang ang importante. Okay. Ining hapot kang sarong paratukdo kang katugunan or skriba. Okay? Skriba. Arin na tugon ang pinakamahalaga. Kung sa English, ang hapot kay ni, what is the greatest commandment? Ano ba ang dakilang utos ng Diyos? Yun. Kasi siguro, alam mo nga ni, ang dami-daming mga dapat susundin. Maraming mga batas, maraming regulasyon. So, siguro, nalilito na talaga siya. Ano ba talaga? Kaya naghapot siya, ano talaga ang pinaka? Yun. Yung pinaka mahalaga. Okay. Nagsimbag si Jesus. Ang pinakamahalagang tugon, iyo ini. Danguga Israel. Yun tinga, importante ha. Inimportante palaga, magdangog. Yan palaga ang ano talaga, ang primerong tugon, magdangog. Kadakol baga ang nakakaintindi kung nagdadangog. Pero kung di kita nagdadangog, di kita maintindihan. Kung hindi tayo makikinig, no? Dahil meron tayong, sabi nga nila, pag nag-uurulay we do not actually communicate, but we prepare ourselves to say something habang nagsasalita pa yung tao. Nag-iisip na kita kung ano ang satuyang isisimbag. Mali po yan. May data, naghahanap ka na kagad ng isisimbag. So dapat makinig ka. Kasi minsan, igwa ka na ng gustong sasabihon, yun dahil mo na talaga siya nadadangog. Ang pigdadangog mo, susadiri mo. Yun. May data baga yan, kung ang pigdadangog mo lang, susadiri mo, dahil mo pigdadangog ang iba. Yan. Kaya magayunin mga tugang ang maray na bareta kung paano tayo i-apply sa satuyang buhay, aral daw. Yan. So, importante, miski sain, sa magurang iyan, sa eskwelahan iyan, sa trabaho iyan, kahit sain, sa pag-urulay-ulay, ang importante talaga, magdangog. Okay? Danguga. Sabi niya, danguga Israel. Okay? Danguga Israel. Saro sana ang Diyos na satong kagurangnan. Okay? Totoo yan kasi nung panahon, ang mga Israelita napapaligiran kang kadakulon na mga Diyos-Diyosan. Ano yung mga Diyos-Diyosan nila? Okay? Mga sinasamba nilang mga hayop. Okay? Yung golden calf. So talagang, actually, nasa pagano kasi. Yun. So yan ang, kaya sinda, nalilito. Saro sana ang Diyos, nasa tong kagurangnan. Okay? Totoo yan.
saro sana. Kasi sinda kadakol ang tawag daw niya ni sa polytheism, hindi monotheism kung sa English. Poly means kadakol. Mono means saro. Okay? So, noong panahon, kadakol ang pigsasamba. Ang mga pagano. Oh, yung mga pigsasamba so aldaw, pigsasamba so hayop, so kalabaw. So, miski makikmahilin mo niya ng panahon, igwa manggiraray talagang may mga tao talagang sinasamba ang baka, sinasamba ang mga actually creature yun eh. Paano mo sasambahin ang isang creature? Huwag natin sasambahin ang creature because it's only a creature. Ang dapat sambahin natin yung creator. Yan. Kaya dapat maliwanag yan sa mga tugang. So yun. Kaya pinagparumdum sa inda mga tugang, iniho. Kasi naghapot, ano ang pinakamahalaga? Okay, ano ba pinakamahalagang tugon? Kaya sabi ni Jesus, danguga. Okay, number 1, danguga. Number 2, okay, uni man talaga, siyempre, saro sana ang satong kagurangnan. Okay? Dahil saro sana ang satong kagurangnan, dapat kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso. Yan, maliwanag baga? Sa bilog mong puso, sa bilog mong kalag, sa bilog mong isip, asin bilog mong kusog. Okay? So yan ang importante na sambahon ta, saro sana ang Diyos. Saro sana ang satuyang kagurangnan. Okay? Yan, kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos ng bilog mong puso, sa bilog mong kalag, sa bilog mong isip, asin sa bilog mong kusog. Okay? So yun. Yung mga estatwa, hindi po yan Diyos. Okay? Hindi Diyos-Diyosan yan. Okay? Bakit sinasambo yung estatwa? Hindi po yan. Yan po ay mga representation. Okay? Representation. Kung yung mga santo, may estatwa, representasyon. Parang si Rizal. Okay? So yun, si Rizal, mga tugang na nandun sa Luneta. Okay? Maliwanag yan. Kahit na hindi ka naniniwala na si Rizal ang national hero, si Rizal nandun sa may estatwa siya. Hindi natin sinasamba yan. Ganun din ang mga santo, santa, mga estatwa. Hindi, Diyos lamang ang satong sinusundan at sinasamba. At the same time, itong sinasabi niya, kamutan. Okay? Ng buong puso, ng buong kalag, at buong isip. Asin, kusog. Okay? So, inihiyo talaga, manunugod ini sa pagkatao. So, in other words, yung buong pagkatao. Kasi ang tao, binubuo ng number 1, ning bilog ng puso. Ano pa? Kalag. Kasi ang tao may kalag. May isip. Asin, may kusog. Okay? Ang ikadua, iyon kamutan mo ang sa imong kapwa, arog kan pagkamot mo, sa imo mansana. Magayunan mga tugang. Na ining duwang iniho, dahil dapat natin ihiwalay o paghiwalayin. Don't separate. Kasi minsan mahal ko, Father, ang Diyos, pero hindi ko mahal ang aking kapwa. Hindi po pwede. May mga tao naman, mahal nila ang kanilang kapwa, yung tinatawag natin philanthropist. Pero hindi naman nila mahal ang Diyos. Hindi pa kumpleto. Dapat ang importante diyan mga tugang, mahalin mo ang Diyos at mahalin mo ang iyong kapwa tulad ng pagmamahal mo sa sarili. Yan ang mahalagang utos ng Diyos. Okay mga tugang, babalik po ang iyong lingkod. Pagkatapos ng paalala, okay, mag-urulay-ulay kita. Pwede ka mo mag-share sa kuya. Okay, i-text nyo sa kuya yan. Sa 0925-811-3851 or sa globe number ko na 0966-533-8475 kung masasabi na talagang paano ang tamang o ang mabuting pagmamahal. Okay?
So ang oras po natin ngayon ay 34 minutes after 1 o'clock. More than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cat College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cott College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. An oras hatod sa Indokang. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni lolo't lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Mga mommies, hindi porket mommy ka na, haggard na agad. Feel sexy at maging okay na tummy. Ito ang Mixten Capsule with Fulvic Minerals. To stay fit and slim, mag-Mixten Capsule with Fulvic Minerals ka na. Siya na flat, yan ang sikat. Doc F Mixten Capsule with Fulvic Minerals. Mixten Capsule, the slimming formula. Good news! Dahil ang freebies ng Mixten Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigcstore.com, theBigC.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 Ray accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals
professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixisni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, Kulugilawas, Sipon, Ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa buhok. Sulit sa puso, sa ito. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincena Pack, only 1050 SRP. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alimang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, address, contact number, irma. Kung anong Jim's Coffee variant ang ilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinical
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC O 51 CA number 071 series of 2020. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaknutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng NINS Wellness Center. Ako po si Maribel Nebres. Ang problema ko, hindi ako makalakad. May hingal ako lagi. Nagpapa-inject ako 2 years na. Hindi po ako nakakalakad. Ngayon po, kahit hindi ako nag-i-injection, nakakalakad ako. Kompleto ang tulog, ayos na. Kaya ano pang hinihintay natin? Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center para sa inyong cleansing. Dahil ang malakas na immune system ay kayang labanan ang lahat ng sakit gamit ang mga product ng NINS Wellness Center. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa Naga City ay nasa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Sorsogon City naman, ang aming branch ay nasa Peralta Street, Barangay Pulborista, Sorsogon City. Sa Tabaco City, kami po ay lumipat na sa Tomas Cabilis Street, San Juan, Tabaco City. Sabi ni Marhay na hapon po, Father Boots. Si Laila Volante po ito, ng taga Pakakay. Thank you po sa pagbigay mo kang number. Mahalagahon po talaga ang nadagdangog sa dakol kang maugpudan sa pagdangog, lalo pa sa pagbukas ng isip, sa puso at pagdangog sa iba. Sana, Father, habang buhay na magprograma sa DCGB, dakol na po ang naimpluwensya mo sa sako sa awa ng Diyos. Aral daw po ako nagdadahog sa imo. Si Laila po thank you po. Stay safe, Father. Ganon din sa iyo, Laila. Stay safe at pirmi kitang pasalamat sa Diyos. Okay? So, anyway, mga tugang, sa mga natatatapang mga minuto, kasi igwa pa ako ni itatao sa Indo, kung ano talaga ang kahulugan o sinasabi, ano talaga ang, sa Bicol ang kahulugan, ano ang sa tuyang naaaraman at manunungod sa talagang pagkamot sa tuya ng Diyos. In English, what does a wholehearted love for God look like? Okay, so I can express better in English sometimes than in Bicol or but anyway, I like to give you some 4 descriptions of the kind of love God wants from us. Bicolong ko, ano ang gustong pagmamahal na hali sa tuya? Yan, syempre ang gusto ng Diyos na pagmamahal number 1. Kaya sabi niya, saro sana ang Diyos. Okay? Saro. Because, number 1 kung may ballpen ka mo, isulatin do kasi mas magayon nga niya na aral daw, kadakol ka mong nauukudan ta para kita yaon sa classroom. Lalo na kamong nagdadahog sa tuya sa aral daw. Number 1, kasi with all our heart, with all our mind, with all our soul, and with all our strength. Grabe, 4 na yan na importante kasi sabi nga ini yung sinasabi, yung sinasabi nating strength, okay? What does it mean to love God with all our heart, soul, mind, and strength? Okay? Ito ang tunay na pagmamahal. Kasi loving God with all our strength. For not only how we feel about God, okay, but inspires our thoughts about Him, okay, in our mind, and stimulate our desires for Him, our soul. So loving God motivates our everyday decision and empowers our very
lives. So, importante talaga ang pagkamuot ta sa Diyos at ang pagkamuta sa tao. Number 1, itatao ko ini sa Indo. Thank you also, Marian. Okay, Brinon Barrios, thank you sa pagdadangog. And number 1, inihok. May ballpen ka mo, isurat din din eh. We are to love God with an exclusive love. Okay? Exclusive, Diyos lang talaga. Diyos lang. Actually, sinasabi nga sa Matthew chapter 6 verse 24, no man can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or he will be devoted to one and despise the other. So you cannot serve God and wealth. Kaya talaga, isa lang ang Diyos. At we cannot serve God and the world. We cannot serve God and the devil. Hindi pwede yan. So yan ang tinatawag dito na only God. Okay? We are to love God with an exclusive love. Tandaan, exclusive ha? Because sabi nga sa Exodus, okay, because God is a jealous God. Okay? Yan sinasabi nga, God is a jealous God. Sa Exodus po yan, matatandaan natin yan. Okay? Sabi nagdadangog din si 8120. Palagi nagdadangog daw siya. Okay. Thank you. Gusto kong siya makinig sa iyo araw-araw. Thank you. Okay. Si Padagos ko ha. So yon. Sabi niya, okay, bakit nawala itong bigla? Okay. So ini mga tugang na sinasabi na kita, check. Okay. Kala ko nawala. Biglang nawala. So, anyway mga tugang, we have to love God with an exclusive love. Siya lang. Okay? If we want to love God, we must love Him exclusively. No other gods can have our attention. Okay? No other God can have our attention. Our hearts must be set only on what delights His heart. Our minds must be anchored only on His Word. Sa iyang tataramon. Kaya yung aral daw, pinag-urlayan ang tataramon ng Diyos. Our souls, ang satuyang kalag, must be satisfied only with what pleases Him. Our strength must be spent on what serves Him alone. Okay? So number 2, aside from that God, okay, exclusive love for God, number 2, we are to love God with a surpassing love. In other words, yung surpassing na mas higit pa sa pagmamahal natin sa tao. Mas mahigit pa ang pagmamahal natin sa ating mga magulang. Kaya nga, whoever loves his father or mother, okay, more than me, is not worthy of me. Actually, sa Matthew chapter 10, verse 37-39, sabi niya, he who loves father or mother more than me is not worthy of me. And he who loves son or daughter more than me is not worthy of me. And he who does not take up his cross and follow after me is not worthy of me. So yun, importante yan na surpassing love. Okay? So mahalaga talaga yan na wala nang hihigit na pagmamahal kundi ang pagmamahal natin sa Diyos. Number 3, number 1, exclusive love, surpassing love. Okay? Number 3, we are to love God with an obedient love. Okay? Anong klaseng pagmamahal yan? Yung pagmamahal na nagsusunod. Kasi hindi yung pasaway. Kasi alam mo sabi nga ni Kristo sa John chapter 14 verse 21, 23-24, he who has my commandment and keeps them is the one who loves me. And he who loves me will be loved by my Father. So in other words, pag tayo ay talagang may pagmamahal, sumusunod. Tingnan mo, pagmahal mo ang nanay mo, susunod ka sa nanay mo. Pagmahal mo ang tatay mo, susunod ka sa tatay mo. Malalaman talaga natin. Halimbawa, mga magulang, tingnan natin kung mahal kayo ng mga anak ninyo.
Yan, number one, obedience. Okay? Pag sumusunod, ibig sabihin, mahal. Pag pasaway, hindi sumusunod, hindi ka mahal niyan. Yan mo, kahit ang asawa mo, pag sabi mo sa asawa mo, darling, umuwi ka kaagad ha, huwag ka na magpapagabi. Okay, ganon. So, yun, sumusunod ang asawa mo. Hindi kayo pagpapalit niyan. Pero halimbawa kung ang asawa mo hindi sumusunod sa'yo, kwidaw ka. Pagpapalit ka niya, susunod niya sa kirida. Tingnan mo, bakit yung kirida, uutusan yung asawa mo, susunod, pero sa'yo hindi. Utusan lang ang asawa mo, yung kirida, ganun din. Pero sa bandang uli, pareho sila mawawalang pagmamahal. O yun. Kaya we are to love God, exclusive love, okay? Surpassing love, and obedient love. Okay? Number 4, ini po ang mahalaga. Okay? We have to love God. We are to love God with persevering love. Okay? Ano yung persevering love? Yung talagang pagmamahal na may pagpasensya, hindi yung entitlement or you deserve something. Okay? Yung talagang persevering. Sabi nga, one of the greatest examples of love is commitment. Talaga. Ano mang mangyari, mahal pa rin kita para may asawa na mahal mo ba ang asawa mo pag maganda pa ang kanyang mukha. Pag naging matanda na siya, ipagpapalit mo sa isang bata. Kalokohan yan. Okay? So, what a better illustration of persevering love is there than a couple who keeps their marriage vows for 50, 60, or even 75 years. Grabe, nag-75 years despite the trials of life. Okay, yan ang tulay na pagmamahal. Ngayon, hindi na magkaintindihan. Hindi, hiwalay tayo. Okay? Kaya, alam mo, mararinig din sa Pilipinas, ipagmamalaki natin ito na hindi tayo gaya-gaya. Gusto natin naman ang ibang mga politicians, gagayahin naman ang ibang bansa. Gayahin natin kung anong mabuti at tama, hindi yung masama. Yan ang problema sa atin, mahilig tayo manggaya. Pero gayahin natin yung tama at mabuti. Okay? Anong gusto kong sabihin? Alam mo, 2 bansa na lang ang walang tinatawag na diborsyo. Okay? Divorce. Alin yon? Of course, doon sa Vatican. Ano mga divorce sila doon? Mga pare, ano yun? At saan? Sa Pilipinas. Ano yan? Ibig sabihin, pinahalaga ng mga Pilipino ang pamilya. Let us persevere in that. Magayunan mga tugang na yan. Anong mangyayari? Mga Pilipino walang pagpapahalaga sa pamilya. There was a time when I was in Malaysia. Wow, Father, Malaysia. Yeah, I visited Malaysia. And then, they have this program every Sunday. Okay? The family would gather together in that kind of, meron silang, every Sunday, doon sa lugar na yon, they would gather together and have fun together. Why? Because they like to promote family values. Parang maiwasan ang diborsyo. O dito sa Pilipinas, of course, marami na mga separated. Inanakan, pagkatapos na anakan, hiniwalayan. Okay, ngayon, sasabihin natin, ayaw, wala na tayong pagmamahal, wala nang feeling sa'yo. Love is not a feeling. Love is a choice and a decision and a commitment. Ano bang mangyari? Halimbawa, hindi ko nagustuhan yung kasama kong pare, lalabas sa pagkapare. Hindi yon. I have a commitment. Nag-away kami ng isang pare, lalabas ako sa pagkapare. Mali yan. Okay, nag-away lang mag-asawa, maghihiwalay na kayo, divorce na tayo. Mali po yan. Asan ang tinatawag natin? Persevering love. Okay? Kaya we have to love God with all our heart. When we love Him exclusively, Him and Him alone. Okay? We have to love God with all our soul when we find our satisfaction in Him
more than any other person or things. Mas mahalaga ang Diyos kaysa sa iba. Okay? We have to love God with all our mind when we make decisions to obey His every command. Yan, obedient love. We have to love God with all our strength when we persevere in the face of every trial. Okay? Kaya ang hapot ni Father Boots, bago tayo magtapos, how are you loving God today? Okay? How are we loving God today? Are we loving God exclusively? Are we loving God with surpassing love? Are we loving God with obedient love? Are we loving God perseveringly? Yun ang hapot ni Father Boots. How are you loving God today? Ano? Paano ta namumutan ang Diyos? Okay? Kaya sana mamutan natin ang Diyos. Okay? Love God above all things, okay, with all your heart, with all your soul, with all your strength, and love God, okay? Love your neighbor as yourself. At hindi natin paghiwalayin ang pagmamahal natin sa Diyos at sa kapwa. Okay? Kung mahal natin ang Diyos, mahalin natin ang ating kapwa. Mahal mo lang ang kapwa mo, hindi mo mahal ang Diyos. That is not charity. That is what we call philanthropy. Okay, ulitin ko. There's a difference between philanthropy or charity. Okay? Charity is loving God, okay? Loving your neighbor as yourself. Okay? So wag din mong kalimutan ang pagmamahal mo sa sarili. Okay? So sana may naukudan ka muna na hapon, mga tugang, na dapat talaga magkamerunutan kita. Lalo sa panong iniyon may pandemya. Okay? Walang iwanan. Okay? Ngayon, magdasal na tayo na sa tuwing paboritong pangajion na ng San Miguel Arcangel para sa ganon tayo ay mga tugang, kita ay okay? Nawala yung aking music. Okay, but anyway, sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawa siya ng Diyos, ipinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, Prinsipe ng Wakpo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng maliripit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, mga tugang, sana may naukudan ka mo niya na aldaw at sana mga tugang igwa ka mong baon ara aldaw. Okay, sabihin tayo ngunyan. Okay, nawala sa ko yung music. Hindi ko ano ko nangyari sa computer ko. Nagluloko-loko ngayon. But anyway, Diyos mabalos po sa Indogabos. Nag-on in off pa. Okay? Sabihin natin ito. Mahal na mahal ako ng Diyos. Anak ako ng Diyos. At ang lahat magiging maayos. Salamat at magkikita-kita tayo bukas. Lunes hanggang Biyernes. Ito po si Father Boots sa Southern Programang Marhay na Hapon. Faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Go where the sun rises above the hills. Share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way. Spread the fire of mission for the Lord. Pampagana sa mag-asawa.